kakabsat at sa lahat po ng ating mga kaibigan sa buong mundo. Nandito po tayo ngayon sa Basilica of Our Lady of Charity sa Barangay Consolacion. Along the highway lang po, makikita po ninyo sa Agoo, ang oldest town dito po sa La Union. The history of Our Lady of Charity and the history of the church is also connected to the history of Agoo. Pre-Spanish era, Agoo then was called Puerto de Japon, which is a thriving seaport for the Japanese and also the Chinese traders. In 1572, Puerto de Japon was discovered by Juan de Salcedo and his companion, Fray Lucarelli of Spain. In 1578, Agoo was officially founded by two Franciscan friars. Dito na din na-declare ang first patron saint ng Agoo ay si Saint Francis of Assisi. Then in 1591, the Franciscan missionaries left Agoo. And in 1598, the Augustinian missionaries took over Agoo. And also, dito na rin napalitan ang patron saint from Saint Francis of Assisi to Santa Monica, which is the mother of their founder na si Saint Augustine. Itong nakikita natin na Our Lady of Charity na image dito sa likod ko, ito din yung nakita ng isang parish staff noon, nakitang intact sa kanyang pedestal doon sa kanyang sanctuary noong earthquake ng 1892. Then after 1892, after nung earthquake ng 1892, the construction of the bigger church further inland siya na southward from its former location. Then by the 1960s, the church had become a large permanent structure. Kumbaga ito na yung structure na yon. Yung shrine niya, na Wayside Shrine, is yung nakikita nating chapel ngayon dyan. Ang minor basilica ngayon of Our Lady of Charity ay isang Baroque architectural structure. Makikita nyo kasi dito, kaya may mga saints kami. Some of the statues ng saints dito sa basilica or sa simbahan ay dedicated sa barangays. For example, si Saint Roche, si San Roque, nire-represent niya ang Barangay San Roque dito sa Agoo. Makikita nyo, may mga mosaics din. Symbols ng mga mosaics na ito ay yung mysteries of the Holy Rosary. From joyful, sorrowful, and glorious mysteries. Ang Agoo, ang pinakauna at pinakamatandang bayan dito sa La Union na naitatag noong 1578 ni Juan de Salcedo, isang Spanish missionary. Dalawang Franciscan missionaries na sina Fray Juan Bautista Lucarelli at Fray Sebastian de Baisa ang dumating sa bayan ng Agoo at nagsimulang magturo ng ebanghelismo. Habang ang Basilica of Our Lady of Charity o kilala rin po sa pangalan na Basilica Minore of Our Lady of Charity at Agoo Basilica ay isa naman po sa mga pinakaunang simbahan sa buong rehiyon. Noong 1973 hanggang 1986 ay naglingkod si Apo Jose Diego Aspiras
sa ating bansa bilang Minister of Tourism at kanya pong nasimulang isulong ang turismo sa bayan ng Agoo. Kasabay din po ng panahong iyon, ang aking Auntie Lucia Ortega Castro ay nagsilbi bilang tourism attaché sa Madrid, Spain at naging instrumento sa pagpapadala ng mga iba't ibang gamit at stained glass para sa pagpapaganda ng Basilika ng Agoo. Welcome po dito po sa aming underground crypt. Dito po nakalibing si former Minister of Tourism po nung panahon po ni Ferdinand Marcos Sr. Jose D. Aspiras po. Naging congressman din po siya ng 2nd District po ng La Union. Dito din po nakalibing ang one of the 4 Luna brothers po, si Manuel Novicio Luna. Opo. Dito na po siya naabutan ng kamatayan due to acute disease po, ma'am. Nagkaroon din po kasi ng pandemic noon Taga saan po sila, Apo Luna? sa Badok, Ilocos Norte po. Badok, Ilocos Norte. Tapos nagta-travel po sila and then dito Opo. po siya inabutan Pauwi na daw dapat po sila. Aho. Pauwi na daw po dapat ng Badok, Ilocos Norte. Opo. Dito na po na maalam. Dito din po nakalibing yung mother po ni Jessica Soho po. Meron din po mga pari po nga nakalibing dito. Dati-dati po mga prominent people po yung mga nakalibing dito. Recently lang po naging open to all na po siya. So ano na pala siya, open na sa lahat, basta Opo. may ma-meet yung qualifications. Opo. Ma'am, dati-dati daw po sa likod ng painting na ito, meron daw pong lagusan. Papunta po dun sa bahay nila Aspiras. Okay, ngayon sir, sa likod po niyan, meron pong gate or sinaraduhan nyo na po ng Sinaraduhan na hollow po. blocks na? Opo. So kasla nga plain wall lang yan. Kasi kung may gate, titignan sana natin kahit yung gate, pero okay lang naman kung ano na hollow blocks na po. Opo. Ito po yung mismong sanctuary ni Our Lady of Charity po. Pero kung gusto niya man naman pong hawakan or punasan po si Our Lady of Charity, meron po dito. Opo. Open po ito sa Opo. publiko. Opo. Magpapabless tayo kay Ayan. Our Lady of Charity. Tapos kung may intentions naman po kayo na gusto nyong isulat, pwede naman po dyan sa papel. So yung mga intentions, yung mga wishes, ito po, yung mga pwedeng isulat. Opo. Mayroon din kami ditong museum na ngayon ay isa ng Diocesan Museum, which means museum na siya ng buong province ng La Union. Nandyan nakalagak yung mga kagamitan ng bishop, mga pare. Nandyan din nakalagak yung mga dating gamit ng simbahan. Dito po ma'am, dito natin makikita yung makings of Agoo and yung notable events po ng devotion kay Our Lady of Charity. Opo. Sir, yung Joynagan na karidad, ano po ang ibig sabihin nun, sir? Yung karidad po, Opo. ang pangalan po nun is charitable po ng Filipino sa kapwa Filipino. Okay po. Ang karidad po ba ay salitang Espanyol po? Or Espanyol po Espanyol yun. po siya? Opo. Okay po. Dito po natin makikita yung mga highlights po nung pontifical coronation po ni Apo Caridad noong December 6 po, 2024. Yung crown po niya na yon, nung nandun sa picture, Opo. makikita nyo po yan, makikita po natin dito sa taas. Okay. Nandyan po sa taas yon. Ito po ma'am, yung sinasabi ko po sa inyo kanina na original crown po ni Our Lady of Charity and Infant Jesus. Ang ganda na preserve po, no, sir? Opo. Open po ito for public viewing, sir? Opo, open po ito for public viewing. Meron po ba ditong entrance fee? Wala po, free Wala entrance po. Okay, tapos ito po ay bukas, araw-araw. Anong oras From po, Monday sir? to Saturday po, Okay. 8 o'clock to 5 o'clock po ng hapon. And okay. Sundays po, 8 o'clock po ng umaga hanggang 12 noon. Okay. Lalo na po mag-Holy Week. Sana po makadalaw po kayo dito, makabisita po kayo dito sa
Basilica of Our Lady of Charity dito po sa Agoo, La Union. Ang ganda-ganda po ng church. Opo. Nakakapangilabot. Feeling ko ang bait-bait ko. So, dito din po ma'am, makikita po natin ang tinatawag na Tres Marias of La Union. Si Our Lady of Charity po dito po sa Agoo. Opo. Si Our Lady of Namakpakan po sa Luna, La Union. Okay, opo. Our Lady of Namakpakan. Opo, si Nuestra Señora Virgen del Mar Cautiba po dito po sa Santo Tomas. Si Apo Our Lady of Namakpakan, napupuntahan ko na po siya. Opo. Sir, ano po yung ibig sabihin nung... Our Lady Virgin of the Captives. okay. Kumbaga, ang story daw po nito, nakita daw po ng isang mangingisda Opo. dito po sa Santo Tomas, na palutang-lutang daw po yung image ni Apo Cautiva. Kinuha niya daw po and sinakay niya po daw sa bangka. Opo. Then, ano daw po nung mangingisda, kumbaga parang naghimala daw po yung image. Ano daw Parang po kinikilabutan ako, Opo. no? Grabe, Opo. talaga. Then kung makikita Opo. niyo po kasi yung dun sa mismong image niya, Yes po. wala po yung isa niyang kamay. Ito po yung replica po niya. Opo. Kumbaga, kung makikita niyo po yung sa ano niya, Opo. wala po yung isa niyang kamay. Ang akala po natin nakatago lang yung isang kamay. Pero hindi po. Wala po talaga yung isa niyang kamay. Ang lakas ni Mama Mary, grabe. Opo. Kasi ako, devoted din ako ni Mama Mary. Opo. Kinikilabutan po ako hanggang batok. Iba po talaga yung feeling na nandito po tayo sa loob ng Basilica ng Agoo. Iba po Opo. talaga. Opo. Kahit hindi Holy Week, bisita po kayo dito, mga kaibigan. Opo. Dalawang kapa po na Opo. ginagamit po ni Our Lady of Charity. Okay. Opo. Parang ito po yung pontifical Opo. kapa niya. Kailan naman po ang piyesta, ang feast ni Our Lady of Charity po? Sa feast day po ni Our Opo. Lady of Charity, Opo. ang talagang traditional feast day niya po is August 1. Episcopal coronation lang po niya na May 1 ang naka-highlight po kasi Opo. na sineselebrate. Ayun na po yung may Diningding Festival din. Oh, Ano yun po. sir? Opo. Since incorporate po kasi Opo. yung May 1 sa Opo. Dinengdeng Festival ng Opo. Agoo. Dito po mapapansin po natin na old na mga gamit, at the same time yung mga old din po na images na Opo. ginamit po dito sa Basilica. Opo. And nandito din po ang dalawa sa mga symbols ng isang minor basilica. Opo. Ang tintinabulum po, which is yung mini bell Opo. na binubuhat lang po, and ang umbraculum. From the root word po, umbrella. Ito pong basilica ay isa pong pro-cathedral. Okay. Kumbaga, kasama ng cathedral doon po sa San Fernando ang Opo. minor basilica. Opo. Sir, kapag ka po may mga tao po na bibisita po dito po sa ating basilica, meron pong curator or meron pong pwedeng mag-tour guide? Ay, meron po. Meron po. Opo. Ay, napakaganda. Punta na po kayo dito. Bisita na po kayo. Kompleto Opo. po. Ito naman po sa likod, hindi po straight yung pader. Opo. Meaning po, pagdating po dito, pa-curve na po siya. Ito na po kasi yung likod na bahagi po ng main altar. Ay, okay. Ito na po siya. Sino po Yes ang po. nagpintura niyan, sir? International po. International Opo. painter? Okay. So, ito po ay naipinta noong February taong 28, 1979. 1979 pa po. Magmula po nun, sir, hindi pa nare-retouch. Hindi pa Ang po. ganda. Yan pa po yung original. Ang ganda-ganda po. Opo. Itong painting po na to, dinidipik po niya yung sermon po ni Jesus Christ sa Mount Carmel. Very solemn po talaga dito sa loob. Iba po Opo. talaga yung pakiramdam. Dito po natin makikita, ma'am, yung mga damit po na ginamit po ng mga pari. Opo. May mga alb, may mga cape, Opo. may mga stola po ng ginamit, may mga chasuble din po. Opo. Dito po sa mga chasuble tsaka tunicle po may mga colors po na iba-iba po ang kulay ng mga damit. Pag green po kasi, ginagamit po siya pa every ordinary time. Pag red naman po, ginagamit po siya pag may feast
day ng saint, ginagamit din siya for Red Wednesday. Gold naman po, dedicated po siya kay Mama Mary. Kay Mama Mary. Opo. Pang Easter. Pang Easter, Opo. linggo ng pagkabuhay. Opo. Naman po yung Basilica Grandfather's Clock. Yan po yung pinaka-clock po ng unang panahon. Opo. Pinaka-clock po yan ng simbahan. Yung tunog daw po nito malalim. Oho. Malalim na bong, bong. Ganon po yung tunog niya Okay. noon daw. Mga kaibigan, dito po makikita natin ang iba't ibang basilika, parish church, cathedral po sa iba't ibang bayan, iba't ibang towns po ng buong probinsya po ng La Union. Apo, kakabsat, at ang ating mga kaibigan sa buong mundo. Ang inyo pong lingkod ay buong pusong nagpapasalamat kay Apo Mayor Frank Sibuma at buong staff po ng munisipalidad ng Agoo La Union at sa mga namumuno po at bumubuo ng Basilica of Our Lady of Charity, Apo, Intay Itandudo, ti Segundo Distrito, ti La Union. Dito'y vlog ko, da kayo, ti Pida. Si Manang Monica po, ang caretaker po dito po sa Basilica. Tinagan ni Manang Monica Dakanay Aspiras. Dati katkas lang ang second home mo niya. I'm 73 years old. Wow. Ang po nga agis-isbira ba? No, agserserbi ka, kini Apo Diyos, kas lang nga agserserbi ka, ipada tayo nga tao. So, agyaman kami, Manang Monica, ti pinagserbiyo. Thank you. Opo, thank you po, thank you. Mahal po yung mga apo ko. Amo? Sa mga family ko. Sa mga friends natin. Opo, opo. Yun lang po. Opo. Salamat.